mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagliwanag na parang araw ang kanyang mukha at pumuting parang busilak ang kanyang damit. Nakita na lamang at sukat ng tatlong alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Kaya't sinabi ni Pedro kay Jesus, Panginoon, mabuti pa dumito na tayo kung ibig ninyo gagawa ako ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias. Nagsasalita pasyang nang liliman sila ng isang malingning na ulap at mula rito'y may tinig na nagsabing, Ito ang pinakamamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan, pakinggan niyo siya. Ang mga alagad ay natakot ng gayon na lamang nang marinig nila ang tinig at sila'y napasubasob ngunit nilapitan sila ni Jesus at hinipo. Tumindig kayo, sabi niya, huwag kayong matakot. At nang tumingin sila ay wala silang nakita kundi si Jesus. At habang bumababa sila sa bundok, iniutos ni Jesus sa kanila, huwag ninyong sabihin kanino man ang pangitain hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng taong ang mabuting balita ng Panginoon Magsing ang lahat Magandang gabi po sa inyong lahat So sa linggong ito ay kakaiba, no? Hindi tayo, oh, nasa ordinaryo tayo, pero, di ba, nakita niyo puti ang suot ng pari kasi kapistahan ito ng uh, transfiguration o pagbabagong anyo ni Jesus. Itong kapistahan na ito ay isang um, pagpapakita ni Jesus sa mga alagad na sa gitna ng pagbabago, No? Lalo na yung nalalapit na uh, pagtitiis at uh, pagkamatay ni Jesus o pagkapako sa krus ay inihahanda ang mga alagad, no? Sa dadanasin din nilang uh, sa buhay nilang. So, ano ba yung pagbabago? No, changes in our lives. Ang pagbabago ay nagdudulot ng kasiyahan nagdudulot din ito ng takot. Kasi kung titingnan natin, um, ano ba yung pagbabago? Binabago natin yung itsura natin, physical. Pwede nating baguhin din ang ating paloob na katangian, ang ating ugali, no? At sa tahanan, no? Ay uh, binabago, no? Kung ayaw nyo yung kulay or isang gamit, aalisin nyo at babaguhin ito. Katulad nung dinanas natin ng pandemya, so, nabago ang buhay ng karamihan. Yung iba ayaw ng pagbabago sapagkat, uh, yun nga, maraming nahihirapan. Pero wala tayong nagawa. Hanggang ngayon, meron pang konting changes, no? O pagbabago. Sabi niya, new normal. Pero, Normal pero bago. Normal no? So, meron yung ginagawa natin ngayon na na lamuha na tayo sa iba-ibang tao, pero yung iba may mask, yung iba naman wala. depending ngayon kasi medyo, sabi nga, maluwag na. Pero ano pa rin tayo? Dapat mag-ingat pa rin no? sa uh, nangyayari sa ating kapaligiran. So, in other words, yung pagbabago niyan ay alam ni Jesus at ginawa ng Diyos na baguhin no ang mukha ni Jesus sapagkat no alam ng Diyos na haharapin niya yung uh, krus sa buhay niya so binago ang mukha ni Jesus siguro gwapo na si Jesus no pero bakit kaya binago no ng Diyos ang mukha ni Jesus no instead na maging malungkot haharapin niya ng masaya nang may ang kanyang sakripisyo at kamatayan sa krus. Tayo, sabi ko nga, uh, gusto natin ng pagbabago, yung pangit, sorry po to say, gustong maging maganda at gwapo yung iba. Kung ano nung pinagagawa sa mukha, no? Pero yun ang gusto nila. Kasi Foo folder nakaka sa aking moral o sa aking uh, uh, katauhan na ako ay maganda o guwapo. Di ba? Yung mga, mga sikat na artista, modelo, nagpapabago ng itsura. Pero ang pagbabago niyan, sabi ko kanina, ay hindi madali. No? Maring nabago ka, tinanggap ka na ng tao, pero meron pa rin mga um, alalahanin na dapat mong harapin sa pagbabago mo. Hindi yan uh, panghabang buhay. No? na mababago yung mukha mo, tumatanda tayo at kumukulubot ang mukha, no? So, hindi naisip yan ng iba. Ay, Father, may pera po ako. Magpapagawa pa ako ng kung ano kung ano ano ang pinagagawa sa katawan, no? Para nang makina, no? Kung ano na yung pinagagawa, no? Pero yan ang gusto nila. We become vain, no? Yung vanity of the human being. Kasi gustong Uh, mapaganda siya, maayos ang kanyang itsura. No, wala siguro ang aayaw. Lalo na kung may mag-offer, sige, ako mag-offer sa iyo ng uh, pagpapagamot mo, ipaayos mo yung ilong mo. Mabuti na lang ako, uh, medyo hindi pango ang aking ilong kasi mayroon akong konting uh, ano ng Chinese, no? Ang mga Pilipino daw, oh, ako ako, di ako Pilipino, no? <laughs> no? Ay No, lubog ang ilong. No? We should be proud. Anong sabi sa kanta? Huwag mong ikahihiya kung ang ilong mo ay pango. Yan po. Pero ang dami no, na gusto tumangos ang ilong, yung maliit ang ilong. Ito ba magpapasaya sa'yo? Probably to other people, yes. Magandang ilong mo parang ano na no? Parang kakalilit na lang. No, Ayaw mo yung ilong ng isang baboy na ang laki ng butas no? kaya papaliitan nila, no? O ano no pa, yung baba, ma, ano no pang ano no? So kung titingnan natin, maganda ito marahil sa tao, pero di ba? Ano yung magiging uh, buhay niya, no? No so hindi 'yun panghabang buhay na kagandahan. And God knew, no, na itong magbabago ay mag uh, magdudulot lalo na si Jesus, no? Magbibigay ito ng takot sa bawat isa. Ano yung sinabi ng Diyos, no? Ipakilala, ipinakilala niya si Jesus. Anong sabi niya? Wala silang nakikita kung anuman. Natakot sila sa tinig na narinig nila. No? Pag sinabing tinig, the voice. Ay, nanonood po ba kayo ng the voice? Di ba? Ang gaganda. Mga bata pa lang, ang gaganda na ng boses, no? Yan daw, ang tatak ng Pilipino, no? Maliit pa lang ay kumakanta na. May hawak na ng mic. Ayaw ng paawat, no? Pag may hawak na mic. Kasi tayo, no? Ang, ang tinig in positive way, no? Lalo na kung maganda, no? Pupurihin natin, papalakpakan natin, lalo kung ito ay isang batang paslit na kumakanta na, pero ang tinig na pangit, no? Tinatakpan natin, no, ng dalawang kamay ang ating tenga sapagkat ito ay hindi kaaya-aya sa ating pandinig. So, um, gusto ng Diyos pakinggan natin si Jesus dahil sabi nga Jesus is the word. Kaya nga pag ebanghelyo, di ba, tumatayo tayo, no? Para purihin ang Diyos. Anong sabi sa, sa pagbasa? Ang salita ng Diyos. Hindi salita nung nagbasa, kundi ang salita ng Diyos. Kaya importante na makinig tayo sa Diyos. Sinabi ng Diyos, uh, pakinggan niyo siya. Ayan, ang aking anak. Di ba? Parang sinasabi rin sa ating ebanghelyo. Pakinggan niyo ang aking anak nagsasalita sa mga pagbasa at sa ebanghelyo. Nagsasalita si Jesus. Pero minsan, ano yung ginagawa natin? Tayo mismo nagpapakita na hindi mahalaga sa atin ang Diyos. Pero kung mahalaga sa atin ang Diyos, pagdating ng Ibanghelyo, huwag tayo makikipag-usap. Makinig tayo sa salita ng Diyos. ba diba sabi nga, kung Diyos yan, iba e, kung di ka makinig, tamaan ka ng kidlat. No? Dahil hindi ka nakikinig sa Diyos, pwedeng mangyari yon sapagkat binaliwala mo ang salita ng Diyos. Kaya nga, ang mga disipulo ay napasubasob, natakot sa tinig na nagsasalita. At wala silang nakita kundi si Jesus. Pero hindi pa rin nila naintindihan na si Jesus ay anak ng Diyos. Amen? So dapat maliwanag sa atin yan kung sino ba si Jesus sa atin. Pagkatapos noon si Jesus ay nagsalita. Ano bang sinabi ni Jesus sa mga disipulo? Sabi ni Jesus, tumindig kayo kasi nakasubasog sila. No? Pag sinabi naman, tumindig ka, lalo yung mga bata kung nadapa, di ba? Anong gagawin ng magulang? No? Tumayo ka o kaya tatakbo at tutulungan ang nabat na dapang bata. Pero tayo, tayo sa Diyos, sinasabihan tayo ng Diyos na tumindig tayo sapagkat ayaw niyang nakasubasub tayo o nakadapa tayo kasi alam nila na hirap tayo sa pagkadapa. Ang mga nadadapa, anong unang gagawin? Hawak, no? Sa anumang bagay na nasa paligid niya para siya ay makatayo. Kasi kailangan mo ng kakapitan, no? Siguro yung mga bata hindi pa yan alam pero yung kaming may, mga may edad na na mahirap tumayo, no? Lalo uh, kung malaki ang tiyan mo. No? no? Katulad ko. Mahirap tumayo. Kailangan mo ng uh, saklolo. And people who see us na gano'n na nadapa, no? siguro ang ibang tao hindi papansinin. Pero ang mga maawain, matulungin, tutulungan, no? iiwan yung bagay na anuman siya, anuman meron siya, at tatakbo patungo doon sa nadapang tao. Ganyan ang gusto ni Jesus nang sabihin niyang, tumindig kayo. No? Kasi hindi nga nila alam kung sino yung nasa harapan nila na hindi dapat sila matakot. No? Yung sabi ko nga kanina, pagbabago, natatakot tayo kasi hindi natin alam kung ano yung mangyayari sa pagbabago na yun. Di ba? Nung sabi ko nga kanina, yung pandemya, natakot tayo sapagkat karamihan sa atin ay walang trabaho, walang makakain, gagawa ng paraan ng dilihensya para mapakain ang pamilya. Amen? Nagawa ng karamihan yan sa atin. Pero ang pagbabago niya yan ay meron ding dulot na kasiyahan. No? Kay Jesus, sabi nga, uh, nagningning ang kanyang mukha. Tingnan niyo nga sa katabi niyo kung nagningning ang mukha ng katabi niyo. Pag nakasmile, di ba, isang sign niyan na ang kanyang nararanasan ay maganda. Kapag nakasimangot, ay naku yung katabi ko, hindi ko titingnan kasi ang pangit. Ay, huwag namang sabihin natin pangit. No? Baka merong nararamdamang hindi maganda, dala-dala pa niya. Di ba? Kasi yan ay nakikita sa mukha ng isang tao. Di ba? Si Jesus ay oh, pumuti ang kanyang mukha, bumisilak kasi nga puno yan ng pag-asa ng kalawalatian ng Diyos na kanyang babatahin na krus no ay hindi yan dapat uh, problemahin no ni Jesus ibig bagkos, no ipahayag niya ng lakas no, bilang Kristiyano tayo no hindi tayo sumusuko sa mga bagay na haharapin natin sa buhay tapos yung damit ni Jesus no naging parang Bagong laba, no? Bagong, ano, puting-puti, no? Siguro nakakita na kayo ng uh, puting-puti, no? Na ayaw niyo ng may mantsa, meaning sinless, meaning uh, humble, di ba? Pag sinabing puti, busilak. Yun sa Tagalog, ang ganda eh, busilak, no? Siguro sa ibang dialekto, hindi mapapantayan yung tawag natin busilak. Hindi lang sa... Uh, pangharap o pang uh, yung the face of the thing, no? Nabawa, o kaya the face na meron tayo, kundi yung panloob, no? busila ibig sabihin, uh, maganda ang kalooban. Yan, hindi lamang yung panlabas. Pagkatapos, sinabi niya ni Jesus, pagkatapos niya sabihin, tumindig ka, tumindig kayo, no? Huwag kayong matakot sapagkat alam ni Jesus, no? Lalo na nung si Jesus ay uh, hinuli na, no? Ng mga Romano, no? Natakot ang karamihan kahit na nung siya ay pinako sa krus, no? Nagtakbuhan ang mga alagad. Tayo minsan tumatakbo tayo dahil sa takot. Nagtatago tayo dahil ayaw nating uh, maghirap no? Gumagawa tayo ng paraan, no? Lumulusot o nagdadahilan marahil, no? Para yung takot na yan ay maibsan, no? O mapalitan ng anuman. Pinipilit natin ang ating sarili na maging masaya. 'Di ba? Karamihan lalo na sa ating mga Pilipino, makikita mo na kapag nakikipag-usap, masaya. Especially yung mga komedyante. Pero deep inside, yung kanilang Uh, personal na buhay ay malungkot. Pero gusto nila sa harap ng madla, no? sa harap ng mga tao, ayaw nilang ipakita yung uh, nararamdaman nilang sakit. Ganun tayo. We usually hide our fears. No? Gusto nating itago yung ating lungkot. Kasi Father, pag pinakita mo, lalo na sa mga siguro magulang, ay yung papakitang Oh, naghihirap kayo o malungkot kayo. Kasi ang mga bata, ang gagawin na lang yan unang-una kapag nalaman na yung sitwasyon nila, iiyak na lang. di ba? Pero ayaw yung iiyak, yung mahal niyo sa buhay. Bakit? No, lalo tayong uh, nababagabag. Lalo tayong nalulungkot sapagkat malungkot na yung buhay natin tapos kadamay pa yung mga taong mahal natin sa buhay. Amen? Kaya wag nating ipapakita tulad ni Jesus. Alam niya ang Uh, magbabata siya ng hirap at ipapako siya sa cruz. No? Pero sinabi niya, ni Jesus na, uh, gagawin niyo rin or maranasan niyo rin yung hirap na dinaranas ko. Pero hindi pa rin niya naintindihan ng mga alagad. Kaya nga importante yung uh, pagbabagong anyo ni Jesus. So, yung transfiguration of Jesus, No? Um, make the disciples um, brave enough to face not their lives or the difficulties in their lives. No? Kasi kapag andyan na agad yung takot, andyan na agad yung problema, no? ayaw na nating harapin. Maaaring ganun din ang uh, mga alagad. No? Pero ang gusto ni Jesus, gusto sa atin, maging matatag tayo sa gitna ng mga pagbabagong naranasan natin sa buhay. Sana mga kapatid, huwag tayong bumitaw sa Panginoon. No? Pilit, tayong, pilit nating hawakan ng Dios, no? o -reach, to reach out God na uh, sa tindi o sa bigat na naranasan natin, no? huwag tayong sumuko sa Diyos. No? Maaring sukuan natin ang Diyos, pero ang Diyos hindi sumusuko sa atin, gago pa rin siya ng paraan na tayo ay mabago. Saan yung pagbabago niyan na dulot ni Jesus sa atin ay magbibigay sa atin ng kaligayahan o kasiyahan sa ating buhay. Kahit na papaano ay maibsan, lalo na ngayon na ganun pa rin ang pandemya, nandiyan pa rin sa paligid, din natin alam. So, kumapit tayo sa Diyos at umasa tayo na ang Diyos ay magbibigay sa atin ng mga biyaya pero dapat patuloy tayong uh, magpuri at magbigay ng uh, mga uh, gumawa ng mga mababuting bagay para sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.